bagong helmet. Makapagkabit na ako ng maayos sa action cam. Hindi na tayo bibili issue po. Nakabili na kami. Ito yung binili ko. 79 pesos. Binili niya. So yun guys, nakabili na tayo ng SEC helmet. Ayan. Nasa SM Suka tayo ngayon. Mamaya, review natin, i-unbox natin siya. Ang ganda nang nakuha kong kulay. Basta bagay sa Raider J ko. Yun, tingnan natin mamaya. So, yun guys, welcome back sa aking YouTube channel. At yun nga, nakauwi na tayo. Ngayon, i-unbox natin yung binili na helmet kanina, which is, yung brand is SEC. Yun, i-unbox natin siya. Ang nabili nga pala is yung Windstorm. Yun, tingnan natin. Ito siya. So, yan. Overall, okay yung ano niya, packaging. Ganda tingnan. Yan, naka-box pa, diba? Gupitin na natin yung tali. Medyo matigas. Sa box, makikita dito yung yan, yung brand niya. Yan, nandyan yung mga details, diba? Focus ka. Yan, nabili nga pala natin to sa halagang 3,200. Yan, tingnan natin yung sulit ba. Pagbukas, makikita natin yung helmet. Nasa helmet bag. Yan, tabi muna natin to. Nasa helmet bag siya na may tatak na SEC. Kita natin, diba? Open natin. So, yun. Ito yung helmet. Una pa lang na nakita natin siya. Maganda na talaga. At may kasama siya. Wait lang. Yan, igupitin natin. Bago tayo pumunta sa helmet, tingnan natin kung ano nga ba yung kasama na to. Ingat lang baka kung ano yung magpit. Yan. Bago tayo pumunta dito sa helmet na to, yan. Tingnan muna natin to, guys. Sa helmet, may nakatouch siya na I think ito, motorcycle helmet guide. Ano yung laman nito? So yun, nandito lang may introduction. Limited impact protection. Helmet can protect what they don't cover. Short list of do and don'ts. Yan. Yung unang do, number 1, do choose a helmet which fits properly. So yun, yung pinili naman natin is sakto sa akin. Ang size ng helmet is medium. Okay naman siya sa akin. Number 2, do not choose a helmet which interfere with your field of vision or your ability to hear. So yun yung mahalaga sa pagkuha ng helmet. Siyempre yung komportable ka kapag sa sight mo. Kita mo siya siyempre dapat. Yung hindi ka yung komportable ka yun. Bali, kasi mahalaga yun. Dapat makita mo yung paligid kapag nakasuot ka ng helmet. So, clear naman yung nabili natin visor. So, yun. Number 3, do make sure that when the chin strap is fastened, the helmet fits snugly all overhead and low on your forehead so you can see the edge in your upper fields of vision. So yun, same lang naman sa sa vision. Dapat naka-strap syempre, di ba? Naka-strap yung sa chin kasi delikado kung hindi. Number 4, always wear the chin strap tight and secure fastened while riding. Yun, same lang sa number 3. Number 5, do not modify your helmet. Yun yung number 1 para sa akin na hindi dapat gawin. Huwag na i-modify yung helmet kasi kung ano yung nabili mo, yun na yun. Dahil delikado. Number 6, do check your helmet before each ride for signs of wear or damage. Yun, since tingin ko na matibay siya, pero kailangan pa din i-check yung helmet tuwing bago mag-ride or bago magbiyahe yun. Bago mag-biyahe, bago mag-drive. Number 7,
Do not park helmet on near stocks or CC bars to avoid damage to the liner. So, yun yung previous kong helmet, yun yung ginagawa ko eh. Yung sabit lang kung saan. Nasira yung sa gilid niya, sa lining. So, yun, syempre bago to, hindi ko gagawin yun. Number 8. Do not carry your helmet on the motorcycle helmet lock while riding. So, yun, common, ano naman yun, don'ts. Bumili ka ng helmet para isuot, hindi pa kayo tambay sa helmet lock or helmet hook. Number 9. Replace your helmet immediately if it shows signs of wear or damage. So, yun, matik na yun. Kung sira, kung hindi naman kayo medyoan, palitan na. Number 10. Replace your helmet immediately after impact, even if no damage is visible. So, yun. Rich kid, palit ka agad kapag ano. Kung matibay naman, okay lang yan. Magasgasan. Number 11. Replace your helmet at least every 5 years. So, may lifespan pala siya. Ngayon ko lang nalaman. So, yung helmet ko kasi matagal na yun. I think mga 4 years na. Hindi pa naman umabot ng 5 years. So, kung 5 years na yung helmet mo, palit na. Next tayo. Number 12. Do not loan or sell your helmet or buy a used helmet. Kalimitan kasi may nangyari naman na buy and sell ng helmet. Yun, siguro for safety na din, mas okay kung brand new. Kasi sure ka na matibay. And sure ka na original at legit. And may, in some cases, may warranty pa. Number 13. Do not wear someone else's helmet. So, for hygiene, siguro ganun. Siyempre, para safe. Number 14. Clean your helmet whenever you ride. So, yun, nabili naman natin na helmet. Sabi nung nagbebenta dun sa store is washable naman siya. I suggest na, na warm water lang and liquid soap. Yun. 14. 15 na. Wear a helmet whenever you ride. So, yun. Talagang kailangan lagi naka-helmet pag nag-drive para safe na din. Iwas madisgrasya man, safe yung ulo. Number 16, ride safely and do not take risk because you are wearing a helmet. So, yun. Para sa lahat, ride safe lang. Kahit may helmet ka, ingat-ingat pa din tayo. So, yun. Ayun yung motorcycle helmet guide. So, next na laman naman is, ito yung siguro freebie kumbaga. Dalawang sticker. Hindi ko siya ididikit sa helmet. Siguro ididikit ko siya sa motor ko na lang. Yun. Kasi ayoko pang kapitan ng sticker to. So, next na tayo sa helmet. So, yun. Nandito na tayo ngayon sa helmet. Papakita natin siya. Yan. Hindi ko pa natatanggal yung mga sticker. So, kung ang ganda niya, sobrang na-amaze talaga ako kasi ngayon lang ako nagkagantong helmet. Unang-una natin, ito. Nung nakalagay sa unahan naman yung yung mga details ng helmet. Nakalagay Windstorm Express Black Ray, siguro medium. So dual visor siya. Yun nga, nagkakahalagaan 3,200. Sulit naman siya siguro kasi kailangan mag-invest tayo sa helmet na mamahalin para hindi mapapadali yung buhay natin since madami nagkalat na mukhang helmet pero mapapadali yung buhay mo. Umpisa natin siya kung sa features niya na ito, sa hangin sa taas. Yan. Nakita ba? Yan. Naangat baba siya. Yan, kabilaan, naangat baba. Yan, naangat baba siya. Siguro sa siya. Ito yung unang feature na makikita natin. Yan, nakikita niyo. Pasukan ng hangin sa ulo yan. Siguro para hindi naman masyadong kulob. Then, yung pasukan ng hangin dito sa baba. Ito. Yan. May butas. Kabilaan. Yan. Nagpo-focus kasi kanina. Yan. Next is yung ano ba? So, ito. Yung kalimitan na ito. Yan. Ganda, diba? Pag naka full face. Tapos, ito yung yan. Sa UV. Dito talaga ako na-amaze kasi yun nga, pag mainit, di naman kaya ng transparent na lens lang. So, gagamit ka na ito. Yan.
So, next tayo sa pag-angat. Sabi sa akin, dito yung pinipindot eh. Yan, to. Huwag dito. Pag ganito, para di daw masira. Pag pinindot mo yan, may aangat mo. Pero sabi, bago daw iangat, kailangan i-close muna to. Yan. Close muna natin. Tapos, at saka natin siya iaangat. Yan. So, yun. Ganito na yung itsura niya pag nakaangat. Yung dual visor. Then, the best part is yung kapag nga mainit, ito yung gagawin mo. Yan. Diba? Ang angas tingnan. Naangas siya tingnan. So, ito na yung helmet pag nakabukas yung niya. Pag ibababa naman siya, hindi na kailangan ulit pindutin, sabi. Pero mas okay para sa akin pag pinipindot eh. Yan. May lock siya. So, tingnan natin kung ano yung kapag sinuot. Suot ko siya ng naka full face, nakababa yung transparent na visor. Yan. Kung nakataas to. So, pansarap niya sa ulo, guys. Kasi sakto lang siya. Then, pag inangat mo binababa mo yung yung itsura niya. Para hindi masakit sa mata. Try naman natin siya kapag Yes, sabi nga kanina, kailangan muna. Naka-down to. Bago i-open. Ayan. Yan. So, yung ganyan yung itsura niya kapag So, yan. Maganda siya tingnan kasi gustong-gusto ko talaga magkaganitong design. Tapos, bumili na din ako nito para dito sa action cam ko. Dito kasi kakabit yung action cam. Order ako sa Lazada. So yun, hindi ko alam paano tanggalin to. Yun. Order ako sa Lazada ng mount ng action cam. Dito ko lalagay para mas maganda yung point of view niya. Kasi dati yung sa luma kong helmet na stock ng Suzuki dito sa taas, kaya medyo mataas din yung point of view niya kapag nag-video ako. So yan. Pagpakita natin yung final niya, yung final look ng helmet ito. So okay naman talaga siya, maganda. Yun, kaya nga pala napili ko is matte black dahil matte black din yung Raider J ko para bumagay. Then mas maganda siguro to kung naka-armor gear, yung gear ko. Meron kasi ako nun para pag nag-rides. Okay na okay talaga, rider datingan natin. So yun, pakita natin yung final niya look. Kung bawat detail, so pang ganda talaga, promise. Yun. So, bago matapos tong video na to, I just want to give my shoutouts to the following person. Una-una, kay Carol Mahusay. Yan yung YouTube name niya, Carol Mahusay. Pero ang pinapa-shoutout niya is Nicole Banares. Yan. Nag-send ata siya ng pictures para sa Raider J niya. Sasama natin yan sa motor show natin na i-upload ko this coming Tuesday. Next is kay Berendale Leon Show. Yun. So, yan, mabait yan. Solid natin yan. Solid supporter natin. Laging nanonood ng videos ko. And mabait yan, guys. Subscribe nyo na din siya. Next is kay
Kate Delada. Yun, taga Davao siya. Shoutouts to you, Sir Kate Delada. Umabot na sa Davao yung video natin and nakakatawa. And alam ko gusto niya din ata mag-send ng pictures for the motor show sa online motor show natin. Send mo na lang sa page natin dito. Dito po, yan. Send mo na lang po dyan. Makikita ko agad dyan, active tayo lagi. So, yun. Thank you for watching this video guys and I hope may napala kayo sa review na ginawa natin sa unboxing. So, may recommend ko na bumili tayo ng helmet na mamahalin dahil mas safe. Alam natin, sigurado tayo at matibay. Hindi lang SEC, may iba't ibang brand pa dyan na pwede nating bilhin. Mag-invest tayo sa bagay na alam nating para sa security natin sa buhay, hindi yung makabili lang tayo ng helmet na alam nating madaling masira. Yun. So, until next time guys, thank you for watching this video and I hope na nag-enjoy kayo. If nagustuhan nyo to, give this a thumbs up, hit the notification bell, and click the subscribe button for more videos.